subscribe, like and share, and hit the notification bell. Maraming salamat! Hi guys! Kain tayo ng Durian. Magmukbang tayo ng Durian. Yan oh. Napakalaking Durian! Pakita ko sa inyo guys paano i-open natin tong Durian. Yan. Tapos ang sakit. Pag mapunta to dyan, lagot. Tamaan talaga siya. Asan ba ang ano nito? Kanina ko pa ito gustong kainin. Kasi nag-ano ang amoy niya. Saan ba dapat unahin mag-open? Ito. May line man ito. Dapat unahin. Master kayo mag-open, no? Master kaayo siya mag-open ng Durian. Kailangan natin gamitan ng salamin kasi hindi makikita. Sana ba yun? Ito ang pagkain na hindi madali-daling i-open kasi matinik. Tayo. Tapos ito. Kung katawa, kami daw na-open na. Kanawag itawag, B. Bakit tinawag na pa kita? Tama talaga yung pagka-open ko. Tama ang pagka-open ko. Hindi naman makikita, oy. Ayan. Wow! Yan. Okay.
Ilan na to? Pang-apat na buto. See? Ang sarap. Binakit tubig eh. Yung malamig. Walang ice cube. Bakit? Bili na kape? Duha raman kabuki mong gikaon. Pila na ni ako. Six na to. Oh my goodness. Meron pa to dito. Tira ko na lang to para bukas. Ilagay ko to sa ref. Masarap kung malamig. Bukas na itong dito. Meron pa kasi ito. Dito sa gitna. Bukas na rin. Hindi ko na maubos. Busog na. Hey guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe, like and share, and hit the notification bell if you like my video. Siya nga pala guys, hingi naman ako sa inyo ng favor. Doon sa description box ko, nakalagay doon yung link ng channel ng anak ko. Paki-click na lang guys and subscribe, like and share.
Ah, kunti pa lang yung video niya doon. May bumili. May bumili. Ano ng anak ko? Dito kasi nilalagay yung bill kasi hindi maririnig dito pag may bibili. Medyo malayo-layo ng konti yung tindahan. Diyan lang sa labasan pero hindi marinig ba? Hindi masyadong marinig. Yun lang guys. Yun lang ang ganap natin ngayon. Kainan ng Durian. See you tomorrow. Bye bye.